Bawal daw Neng. Nakikinig. Ay, bawal yung... Hindi mag-garden. Nga ngay, boy. Para manawag kaya ate, para manawag. Congratulations! Kapalengke? Ha? Kapalengke? Bilang ama na banana. Tama ba ko? Congrats yung man-engineer mo. Congrats yung sasabay ko. Ay, maganda naman. Pero hindi sa mo nung sa'yo. Okay, sama. Bali mas maganda yung ngayon. Yeah! Paparazzi. 20 plus. Yeah, ganda yun. T-shirt. Puto. Nakamanong.
Yan eh. Yan, tatawagan ni Primo. Grabe. Oh, kanan. Kanan. Kaliwa. Bawal Neng. Kaya kikinig. Atawag yung... Hindi, Picture at video. What's up? Ay, nakabidyo ko. Ay, nagriga. Tadyan! Ha? Ay, nahaan. Nalakumat. Ay, hindi pa. Nagriga. Ang kamasagot at... Yan. Nag-brush! Di kagaw nyo! Ipek! Hindi kaya malay siya. Mas tumagal. Oo daw talaga. Wala, Jiro ko yung isip na yun. Ay, nasula ka naman. Tinig mo. Nagpitas, naka-braces pa. Daba ako, G-ipan na. May appliances. Ito. Nagpoda. Yes. Ay! Nag-cute ako ka. Kita mo, auto ka printer. Play story. Sparrow. Kurang sige na. Stop copy lang sana. Sabi na lang daw. Bahala ka lang. Wala ka sa publish ka. We're safe!